Hello mga kinday, it's me again, Inday Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Hi! So ayan mga kinday, for today's video mga kinday, andito kami ngayon sa bye-bye kasi maliligo kami ng lagat mga kinday. Kasama ko yung mga pamangkin ko na si Kingking, si Dodong, si Bimay. So ayan mga kinday, kumusta po kayong lahat mga kinday? Asap po tayo mga kinday. Asap. Always say a prayer mga kinday. Keep safe po tayo always. At saka mga kainday na ami kuan bami na ami saan niyang adobo na ami makarone o social na makarone na ami kanon na ami saging na ami tuko so ayan mga kainday, kakain na kami, let's go. Hi naunta mga kainday. Grabe, uy! Magaon mo mga kuan. Anak ni Jesus. Hindi man niya. Oh, dito na ata sa kuwan mo. Mama! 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 Kuman. Eh, wala isang bot. Ako cover mga kainday, si Chinchin, si Aliana, si Hi. Pani, si Bimay. Ito lang Bimay! Si Bimay. Ug si Dodong. Ug ang gwapo sa liko nga si Buking. Kaya! Anak ko ulit sa inyong balay may mahulog ng putang kagan kami. Hindi ko wala ka na. Ang kanon pa oh. Ayun din. Ano ko na? Kanto. Makaambo ka. Saan? Umalis silang lang. Dito ba? Dito ka ba? Dito ka ba? Dito ka ba? Ay, ako maka... So yan mga kainday, nalingaw dyan ang mga bata, naligo og dagat. Tura oh. Nangaligo dyan sa dagat mga kainday, gadto dyan ko nila sa balay kay maligo lagi dagat. Hindi ko ihasram inita o sa orasa karon alas 9 na, karon pa minaabot. Karon pa minaabot pero kung nagkaon. Ayan, nalipay ang mga bata, naligo og dagat mga nila kanawa. Nangaligo mig dagat mga kainday kasi kahapon birthday ng pamangkin ko na si Stephanie. So ayan, ako na lang siya lang giubanan maligog dagat mga kainday. Nami ka unting-unting baon. Charan baon. Baon nga among gidala diri sa dagat mga kainday. Di mo ta ko maligog dagat mga kainday kay nang laba ko gikan. Kapoy na kay init na kay ko na udto na kay ko na human og laban. Tapos pagkahuman, pagkatapos mga kainday, itong mga chikiting na mga bata na ito, yung naligo sa dagat mga kainday, gusto mo dyan sila maligog dagat, sige ba na lang na ako, ay bahalag kapoy, bahalag init na kaayo, so maligo ko karon mga kainday, bisag init, laban Japan, para sa so ayun mga kainday, hunas karon ria sa mua, low tide, naghunas ang dagat. Ng mga bataan uy.
Sabay kayong mga guys. So, yun, mag-iingat. Uy, gipang kapoy og ligo. Paano pa ko ba? Kumusta ang ligo? Pane? Balik pa kami. No eh. No. Babalik pa kami. Babalik na kami, guys. Come. Wala man ang irog ni panik guys. Yate. Ay! Kapoy na. Si Aliana, gigutom. Dong! Video me. Uy, babasa pa. Pagpunta ka rin. So yan mga kainday, mabaw na kaayo diri ah. Makita na siya ang bonbon. Ayan. Naibog man kami, Aliana. Ba oh. Ipadapil to aday. Pwede ko. Atong Ano lalong. ka na? Ay, alam ka na, ano? Ito yung bonbon. Bakit ang... Pauwi na kami. Namin sa highway. So ayan mga kainday, sa hindi pa nakasubscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po updated kayo sa lahat ng mga kaganapan ko sa aking vlog at sa aking YouTube channel. So ayan mga kainday, ako magpapaalam na I'm in Rona and bye. Asap po tayo mga kainday. Asap, always say a prayer. Bye.